Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa at saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtataon ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, Asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moksaya.
sa serbisyo asin riparo. Digdi na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Mr. Hulbutana Manimok Seya sa Bicol Net TV. Magayunon sa kabikulan, maugmahon sa kabikulan, matsaka mo sa kabikulan, gaining lumalilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, Ang sakundagan, Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Albay, syudad nin Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, or good morning! Magandang umaga po, Ma'am Lynn Brosola Bueno, Adan Eva Jr., Sir Jonathan Mondragon, Ohayo gozaimasu. Diyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo. Ngunyang pungal daw kita nin Martes, Tuesday, September 16, 2025. Sabayan po nila sa indong lingkod. Sarong oras kita 7 to 8. Mag-ore-restoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre, so mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apuera po yan kan mga pigpapaabot man po ni Dodigding Haro. Satuya po yan, tatawan ni serbisyo sa laog kaining programa. Hoy duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, September 16, maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Pag may birthday, may irinuman. Siyempre, yaon dyan si Madam Mary Ann Olinares. Iyo ang maurag na mag-perform. Papa Dan Rosales, good morning! Sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan, dahil nang ganito paglingawan na sa Kuyang Perming Tugon ha, iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man tabi kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana.
Duman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay natabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Tasyama sana po nakakaram kayan. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na tinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Pakiguide mo po kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa saimo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord. Marupok. Nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Amen. Serbisyo asin rupa. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moksea. Si Mr. Hulbutana tabi ni. Ang sa indo pong servidor asin taga-Riparo. Live na live! Sa Bicol Net TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran niya ni GM Maestro nila doon. Kasabay dyan si SM Sir Tony Kiliste. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang membros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibos sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And siyempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man po ang ma-stress sa mga panahon po tabing ini. Net TV. Sige, tamartis na. Kamustan sa tuya mga parantabay? Duwa kaya ang sakuyang pighiling ining sarong kamera digdi tapos uton saro. Kaya kalat-kalat na ako, Sir Jonathan. Duwa ang nakatutok sa kuyang kamera. So mga nakantabay sa tuya sa Bicol Net TV, paki-follow, like, and share na lang ha. Pati man sa Facebook account kan sendong lingkod Manny Sulbutana. Arin dyan ang medyo cute sa indo, dyan ka mo maghiling. Ayo, magpili ka mo kung arin an may pinaka-cute. Daman ka mo magiling. Bagong iyo tabi papada. Kumusta? Uy, malipot-lipot ng pagkabanggit tabi, Ma'am Mary Ann, ano? Maray sa nangayata, permi man niya kita nagkakapainit. Dapat sa mga panahon ini permisa na nagkakapainit. Malipot-lipot ng kabanggihon, nagtatagauran-uran, ano? Pasiguro lang. Bakong ngayon tabi, Sir Lito Carillo. Dapat ngaya perming nagkakapainit. Nganing okay ang pagmati. Ayun. Anan mga reparo tanaman ngunya na Martes. Ay pag Martes busy an sa tuyang mga honorable ano. Diyan sa SB sa o dyan man sa SB Malinaw may session man kada Martes. Kasuod ma ang sesyon dyan sa sanggunian panglungsod ng tabako and dumantabi sa sanggunian panlalawigan ng Albay. So session pag Lunes. Yung pag Martes baka kay sumalilipot ka sabay. Iyo man. Saka dyan sa Malinaw may mga sesyon sa tuya mga honorable. Yung
Kumusta tabi, Ma'am Gigi Calyo? Ano lamang? Kumusta lamang? Nakaka-jogging ka pa? O day na? Ngani ngaya perming mainit, dapat may kataning perming Alfonso. Ayo may ka-showdown ka palanduman sa Malulos tabi Mameria. Maray nga nita, day natakdag sulato-lato. At naka-shorton. Kung pag-split keto nakatandol sulato-lato, rimate. Handa daw ka mo. Gari, piga-karir na nindo Kapag may mga okasyon, pwede ka nang mag-perform. Yo, senan may mga may mga festival pa kunya sa Naga. At tapos na sa Naga. Senan may mga festival pa. Pwede ka na mag-perform, dahil na magkuha kay artista. Hindi ka na sanaan mag-perform. No. Tipid-tipid sa budget. Grabe ng pagtiyos. Anan mga reparo tago dyan, uy, ang LGU malilipot nakaresibi manin 2.8 million hali po sa Dole ILP. O pareha sinikan so sa dyan sa Malinaw. So sa Malinaw pero ito 5.6. Para lang ka sa Malinaw ha. So si tentang mga barangay sa Legazpi City natawan manin suportang pundo hali po sa alkalde kan Legazpi para po sa paglimpyakan mga kanal. O tag-urana na. Ang kaipuhan na talagang reparohon ang sa indong mga kanal. Makaparano na yan. At least makaagitulos ang tubig pag nagtag-urana na. Yo. Ang Bakakay Municipal Police Station may bago ng COP. May bago na naman ng Bakakay. Sige sanan bago kang COP dyan sa Bakakay. Ang dinahiro susa dyan sa Malinaw tapos sa Tiwiano. Mga matibay ang performance. Sa ibang mga munisipyo, sige sana ang palit ng COP. Yo. So mga matitibay din napapalitan. Iyo. Sige yan tabi mga tugang mga kabayan ng Satuya, mga ririparohon ngunyan tabing Martes. Ano tabi Mameria nagsuruldo. Tapos na baga ngaya kasudma pa. Oh iyo, ubos na. Ay na, ubos na nga sa sweldo. Parang nga binakal ko, duwang Alfonso. Handa daw ka mo. Alas 7:16. Ang Satuyang Philippine Standard Time hon, ang importante yun, tagari may pigbabantayan na naman kitang low pressure area. Ay bako man palang kita. Ang Pag-asa. Ang Pag-asa sana nagbabantay. Karamon tamo na ta igwaki LPE naman. Kontan linya kang Pag-asa. Pag-asa, good morning! Magandang umaga po at live mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito na nga ang lagay ng ating panahon ngayong araw ng Martes, September 16, 2025. At sa ating latest satellite images, makikita po natin na dalawang low pressure area ang nakakaapekto ngayon sa ating bansa. Yung isa po ay nasa may kanlurang bahagi ng Coron sa Palawan. Itong low pressure area na nasa may kanluran ng Palawan ay medyo halos unlikely na po, no, or wala nang halos posibilidad na ito ay maging bagyo, at ito'y kikilos po palayo pa rin ang ating bansa posibleng bukas sa labas na ito ng Philippine Area of Responsibility, or maaari itong malusaw habang lumalapit sa may bahagi ng Vietnam. Ang isa pa nating minomonitor ay ito ay na-develop lang po kaninang bandang alas 2 ng umaga, ay itong low pressure area na nasa may hilaga-silangan ng Huban sa lalawigan naman ng Sorsogon. Sa ngayon po, no, base sa pinakauling datos natin,
natin, in the next 24 hours, medyo maliit pa yung tsansa na ito ay maging bagyo. At kikilos ito pahilagang kanluran sa mga susunod na araw. At habang kumikilos ito, palapit ito sa may Northern Luzon, ay hindi at inaalis na yung posibilidad, maaari pa rin itong maging bagyo in the next few days. Kaya patuloy natin monitor itong nabuong low pressure area sa may silangan ng Bicol region. Inaasahan natin na itong trough o yung mga kaulapan na dala ng low pressure area sa may silangan ng Palawan, sa may kanluran po ng Panlawan, at gayon din itong low pressure area na nasa may silangan naman ng Sorsogon ay magdadala ng malaking tsansa ng mga pag-ulan pa rin sa malaking bahagi ng Luzon at Visayas. Habang dito sa may Mindanao, inaasahan natin ang muling epekto ng southwest monsoon o habagat na siya magdadala naman ng mas malaking tsansa ng mga pag-ulan, lalong-lalo na sa may northern and western part ng Mindanao. So makita po natin halos marami pong weather system na nakakaapekto sa ating bansa. Nandyan din itong easterlies o yung hangin nagmumula sa karagatang Pasipiko na siya naman magdadala ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan partikular na sa may bahagi ng Cagayan Valley region. At ngayong araw nga, inaasahan natin ang malaking tsansa ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Southern Luzon. Kasama na dyan yung Bicol region, Calabarzon, Mimaropa. Inaasahan din natin ang mga pag-ulan dito sa may area ng Kamaynilaan, Metro Manila at Central Luzon. Dulot nga po yan ng mga low pressure area na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility. Inaasahan naman natin na dulot ng easterlies o yung hangin nagmumula sa karagatang Pasipiko magdadala ng mga pag-ulan sa bahagi naman ng Cagayan Valley region. Samantala, ang nalabing bahagi ng Luzon, ito pong Ilocos region at gayon din itong Cordillera, mas maliit naman yung tsansa ng mga tuloy-tuloy na mga pag-ulan. Posible pa rin yung mga isolated rain showers and thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Agwat ang temperatura natin sa Lawag, 25 to 31 degrees Celsius. Sa Baguio, 17 to 24 degrees Celsius. Sa Tuguegarao naman, nasa 24 to 31 degrees Celsius. Sa Metro Manila, 25 to 30 degrees Celsius. Sa Tagaytay naman, 23 to 29 degrees Celsius. Habang sa Legazpi, 24 to 29 degrees Celsius. Inaasahan din natin ang malaking tsansa ng mga pag-ulan sa bahagi ng Palawan, dulot nga ng mga kaulapan ng low pressure area sa may kanluran ng Coron sa Palawan. Agwat ang temperatura sa Calayan Islands, 24 to 31 degrees Celsius. Dito sa may Puerto Princesa, 25 to 31 degrees Celsius. Malaking bahagi din ng Kabisayaan ay makararanas ng mga pag-ulan dulot ng low pressure area sa may silangang bahagi ng Sorsogon. Agwat ang temperatura natin sa Iloilo, 24 to 29 degrees Celsius. Sa Cebu, 25 to 31 degrees Celsius. Sa Tacloban naman, 25 to 30 degrees Celsius. At sa posibleng muling pag-iral ng hanging habagat, partikular na sa Mindanao, inaasahan din natin ang maulap na kalangitan na may mga pag-ulan, partikular na sa bahagi ng Barm, Zamboanga Peninsula, ganoon din sa may Northern Mindanao at Soc-Sargen region. Ang nilalabing bahagi naman ng Mindanao, yung Caraga at Davao region, makararanas naman ng mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkilat-pagulog lang ng bandang hapon hanggang sa gabi. Agwat ang temperatura din sa Zamboanga, 26 to 32 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro naman, 24 to 30 degrees Celsius, habang sa Davao, 24 to 33 degrees Celsius. Sa lagay naman ng ating karagatan, banayad hanggang sa katamtaman na magiging pag-alo ng karagatan sa ating kapuluan. Subalit kapag po may mga thunderstorm, posible pa rin lumakas yung alo ng karagatan, kaya iba yung pag-iingat, lalong-lalo na yung mga maliliit sa sasakyang pandagat. So wala po tayong gale warning, pero mag-ingat pa rin lalo na pag may mga thunderstorms na kung minsan nagpapalakas ng alon. Samantala, ito po yung ating inaasahang magiging lagay ng panahon sa mga susunod na araw. Bukas, posible pa rin ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat ng mga pag-ulan, pagkilat-pagkulog sa malaking bahagi ng Luzon. Dulot po nitong low pressure area na kikilos pa hilagang kanluran, habang posible pa rin ang maulap na kalangitan sa Western Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao at Barm. Ito naman ay posibleng epekto ng southwest monsoon o habagat. Pagdating po ng araw ng Huwebes, inaasahan pa rin natin ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat ng mga pag-ulan sa Palawan, dulot po ng posibleng epekto ng southwest monsoon o habagat, habang yung low pressure area nakikilos pa hilagang kanluran ay magdadala naman ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Northern Luzon. Pagdating ng araw ng Biyernes hanggang Sabado, posible po na mas mabawasan na yung mga pag-ulan, pero magiging depende pa rin yan dito sa posibleng pagkilos ng low pressure area. Kaya lagi po tumutok sa update ng Pag-asa para dito sa ating mga binabantayan na weather system.
Samantala naman kahapon, naglabas po ang Pag-asa, nag-issue po tayo ng tinatawag na La Nina Alert. Ang ibig sabihin po ng La Nina Alert ay more than 70% na yung posibilidad na magkaroon po tayo ng La Nina, lalo na sa susunod na buwan, sa buwan po ng Oktubre. Ang ibig sabihin po ng La Nina ay ang karagatan po, yung temperatura ng karagatan, particular na sa may Central at Eastern Pacific ay mas malamig kesa sa normal. Ang ibig sabihin nito, posibleng magdulot ito ng mas maraming bagyo pagdating po sa pagtatapos ng taong ito. At dahil nga sa mas maraming bagyo, posible na mas mataas o malaki po yung posibilidad na mas mataas kesa sa normal yung mga pag-ulang mararanasan sa malaking bahagi ng ating bansa. Dahil po yan sa iba't ibating mga weather systems na makakaapekto sa ating kapuluan. Muli po, ang Pag-asa at ating mga climatologists dito sa DOST Pag-asa ay magbibigay pa po ng mga update sa mga susunod na araw, particular na dito sa posible nga po or dito sa ating La Nina na mararanasan, particular na sa may Central and Eastern Pacific na makakaapekto sa ating bansa. Ang ating araw ay sisikat mamayang 5:45 na umaga at lulubog ganap na 5:57 ng gabi. At sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms sa X, Facebook at YouTube at sa ating dalawang websites pag-asa.doc.gov.ph at sa panahon.gov.ph kung saan po makikita ninyo yung ating mga latest update, particular na sa mga heavy rainfall warning, rainfall information, flood advisories, mga thunderstorm warnings sa buong bansa. At live na nagbibigay update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po. A blessed Tuesday sa inyong lahat. Si Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sa pagkaturo ko, asin sa pagmata. Salamat tabi Pag-asa. O yan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Sir Max Biron, Sir Abi Imperial, December Rain, good morning. Matrabaho na sa December Rain, no? Ingat. May LPE pa lang kita tabi, Sir Abi, dyan sa may Sorsogon. Ingat na sana ta, bata. Birthday kasud ma ni Your Honor. Kasud ma garito sa birthday ni Your Honor Roy Balbidina. Ano ngaya? Anong plano? Baka magbigla naman ka abiso tabi, Sir Abiso, talagang tigtutuyo na. Dahil ka man talaga makakadumana. Mga pahit, sabi ni Madam Helen Tadoran. Mga pahit niya kan, maimbitar ngayon, suday ka na makaduman talaga. Mga style ngaya kaya ni Your Honor. Day bali, pero happy birthday na sana. Sir Javier Bunsa, good morning. Delikado, baka mahudong kita duma. Ayo. Di belated happy birthday tabi kay Municipal Councilor Roy Balbidina kang Huban Sorsogon. Gini. Maapod naman inalanganin. Padi ka na ngaya. No. Kaya ako out of coverage ako. Padi ka na ngaya. Ning mo na ning Your Honor nene. Alas 7:26. Serbisyo Asin Reparo. Pasalamatan tana muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Sa mong banwa, Siyempre, yaon po dyan ang MBY Dormitory. kamisig mo, MBY Dormitory, makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City along National Road. ikaan burak ni
Burak sa mong MBY Dormitory. buudon na Bicolana. Diyan niyan sa Rawis, open for transient po sinda. Madali sa na yan makuha. Kasam Diyan niyan sa pagitan kang UST and Mariners sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi, Kidor, boarding house. tunay kang prinsesa. O, diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Piliw na MBY Dormitory, your home away from home. magburak ni sa mong banyaga. Good morning tabi kay Madam Eileen. Ingat po permi. Siring man mga tugang ang programa ng inidaraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, Ka City Councilor Renier Burse, kang Siyudad nin Tabaco Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila. Diyan sa Malinaw Albay, siyempre yaon dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet na makukuha yan dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. sumiti ka na talaga. Yan po ang satuyang mga katuwang sa programang ini. Ika ang burak Maraming salamat po. nun na daraga. Alas 7:28 na. Nahanga Ang satuyang Philippine Standard Time. Day po mag-arali Mabalik po ang programa makalipas lang po ini. Balik eskwela na, tabangan ang sa indong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy, sin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa TV na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Pwede ka magsayaw ng cha-cha. Balik na tabi kita mga tugang alas 7:30 na. Ako 7:30 na sa tuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sila. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sa na yan makuha. Diyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Diyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaso mga naghanap tabi Kidor, boarding house. usay Diyan na po kamo sa MBY Dormitory. mag-iba. Safe na safe po kamo dyan. Ako'y Siring man mga tugang ang oras na yan daraman po sa tuya di magsasawa. ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay, saka sa kang Capos Bilo Lotto Outlet dyan sa Tinapi, dyan sa Poblasyon Malinaw Albay. Good morning tabi Chadel Chente, Enrique Buergo, good morning. Ikot Mga tugang, mga kabayan, balik po ang sa indong lingkod. saya diba. Ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni Aldaw po kita ngunyanin Martes. Kapit sa 16 na kan September taon 2025. Sundo kita alas 8 mga tugang, mga kabayan. Kaya ano papigalata? Naman pala Doro derecho na tabi kita. Serbisyo Asin Reparo. kabal
Sige tabi mga tugang ta alas 7:32 na ang satuyang Philippine Standard Time. Maray na aga sa mga parantabay niya to. Sa mga taga-syudad ni Legazpi, good morning tabi sa Indo. Iyo, maurag sa Legazpi, mga tugang. Nataman ngaya. Basta maurag sa Legazpi. Di manayos ang ani. O, dyan mga tugang sa Legazpi, may maray na barita sa mga barangay officials. Iyo. O, dyan sa Legazpi, susitintang barangay, natawanin na apod kay ni suportang pundo. Hali kay Mayor Isham Ismael. Yo. Para gamiton o kaya itong pundo hali mismo sa kwarta kang alkalde. Day kinuas duman sa pundo kang syudad. Para makatabang duman sa mga barangay para sa clean up drive ninda, tapos so pag limpya bagakan mga kanal nganing pag-abot ki tag-uranan duro diretso sana ang tubig pasiring sa kanal, diretso pasiring kung sain, pasiring sa dagat. Kapag parano na bagatabi so mga kali, iyan ang minakaw sa king mga pagbabaha sa sain pa man maagi so tubig na pano na sukali. Iyo. Na dangog ta kasubago na ang Pag-asa igwa nagkipig paluwas na La Nina alert sa mga masunod na tabing bulan. Magdadakol ang mga tag-uranan and posibleng may kasabay pang mga bagyo. Arugunyan, igwa kita ki LPA, digdi sa may parting Bicol area o dyan sa may parting Sursugon. Pero ang sabi kang Pag-asa kasubago tabi ti Adel, medyo hibabaan chance sa maging bagyo. Pero magdadara ini ki mga pag-uran-uran. O kita tabi digdi sa satuyang mga lugar. Kumusta? Ang satuyang mga barangay officials, kumusta man tabi sa mga kalinindo dyan? Tabatan mga kalibagang unyan, bako naman so open baga. Bako na so may mga taklob na. Di day taman nahiling sa mga kalita na ito palan parano na. Iyo, parano na tabi mga tugang. O paano kaya kung halimbawa ngayon parano na, sain pa maagi sa tubig? O siyempre sa tinampo. Kaya baga nahiling ta ngunyan tabi, kung nahiling tangon yan, pag may mga pigbabaha, dahil naman nag-aagi sa kalian tubig, nag-aagi na sa tinampo ang baha. Yugon mo yan. Sa tinampo na nag-aaragi ang baha, dahil naman makaagi gani sa kalita, parano na. O ang kaling iyan, pag halimbawa binulusan iyan ki mga dugi, basod, graba, o dahil talagang mapapano yan, kung dahil mo nang gadhaliun sa mga yaon dyan. So kaya kaipuhan tabi mga tugang na aksyonan ini kan sa tuyang mga barangay officials, tangani pong so tubig mag-agi sa kali. Iyo nganing day mag-apaw sa tinampo, nganing day magkaw sa pagbabaha. So kaya maurag ining tigigibo dyan mga tugang sa Legazpi na itong mga barangay dyan na maabot sa 70 barangay ang natawan po ni dagdag na pundo. Iyo, nahali mismo sa alkalde, igwa ki mga barangay na nakaresibin nin 8,000 so mga medium size, igwa ki 10,000 so medyo darakulang barangay, and ang pinaka durdakula na nako atabi 12,000 so pinakadakula na iyan na barangay. Tanganing makatabang duman sa kung halimbawa magbayanihan sa mga barangay, day man day man makahusto ining dosing ini, kundi gariso ngaya pang orisnak lamang
kan sa mga bayanihan, may pampakaon lamang, tanganing sindaman sa nagkayanan makikinabang pag okay ang sa indang sa mga kalininda, malinig na, nagkaharali sa mga bara. So at least pag halimbawa mag-uran man, so diretso ang tubig. O kaya inan magayon na tigigibo dyan ngunya sa syudad kan Legazpi. Bata ang syudad baga kan Legazpi tabi Madam Maria Elena Yamamoto, dit sa ng uran, minaapaw na tulos ang tubig. O yung yan, saruya sa mga dahilan, taparano na so, tinampo tuloy. So kali, kaya minaapaw na sa tinampo sa tubig. Tabararado na so kali. O ngunya, paano ang paglimpya kaayan? Tabaga sarado baga yan. Okay puwan talagang makalkagan, tanganing makaagi sa tubig. So ini ang saro sa mga pigigibungon niyan dyan kang alkalde. Ang sabi so pundo, mga tugang, hali po mismo sa mga city officials. Tapos mga nagkuro contribution sa mga city officials kan Legazpi. Tapos igwa pa runar na mga business. So mga pribadong negosyante nagdurunar man, tanganing itauduman sa mga barangay, tanganing sindaso maglimpya kan sa indang mga area. So pag clean kasabay dyan, so clean up drive, so ang clag kan sa mga kanal, so tigara na baga, so pag trim kan sa mga kahoy, mga pag-trim kan sa mga kahoy na pasiring baga dyan sa tinampo na delikado man sa mga motorista. Ngunya na madali na tag-uranan na kita. So yan ang pinaka-importantihon. Kaya sa Satuya, kumusta man kita dyan? So dyan po sa indong lugar, ano lamang, nahiling na lamang tabi nindo na kaipuhan na nindo yan na relimpyan sa mga kalinindo dyan. O halaton pa nindong magkusugsuran sa kakamo magrelimpya. Sa bagay, kita bagang mga Pilipino, pag minapurlok-pulok kita, pagyao na. Bako, uto ngayon, barado pa lang sa tuyang kali, dahil nakakagi sa tubig, o di, ilingon ta na muna kung barado man agad, ilingon ta na pag mag-urana na. Dahil man kita ka nagkukusan ngayon na orawan, dahil pa ngayon nag-uran, relimpya na so dapat relimpya, nga na yung makabuilo sa nasa tubig, diretso pasiring sa dagat. So mga salog, kumusta sa mga salog ta? Ano tabi? So mga salog, dapat builo sa ng tubig. Kung masagpungan niyan, di talagang makausa yan ki mga pagbabaha sa Satuya. Bata gari sa masunod na taon, gari dahil na muna ki pundong iluluwas ang Satuyang gobyerno para dyan sa mga flood control. Hilingan na pong naisakripisyo yan. May sasakripisyo na naman kita. Paano na? Kung dahil panayos sa mga flood control nindo dyan, talagang prom ka mo sa baha. Nakatakot yan. Dahil bali, kita baga sanay na kita digi sa Bicol na makukusugan sa tuyang mga bagyo digdi. Sanay na kita kaya. Pero sa tubig, dahil kita. Sa paros, okay kita. Pero pag sinabayan ki tubig, nako, iba nang hururon iyan. Dakul ang nagbubuwis na buhay, pag isabayan kita po ginin tubig. Binagyo na kit, makusog sa paros, makusog sa bagyo, sabayan po pakipagbabaha, nako. Delikado po kita dyan. Kaya tabi sa mga barangay officials, makirima tabi. Sabi kang iba, sana all. So iba man na alkalde, mag-initiate man lamang narog kayo ni na ipapudso sa iya mga kapitan o makiriparo daw tabi kan sa mga barangay. Araw kan siyudad ni Legazpi, so at least natawan sa mga barangay officials, kidagdag, suporta na pundo na bako ali sa gobyerno, kundi
hali sa mga city officials, tapos nagdurunarma sa ibang mga may mga negosyo o dyan sa siyudad kan Legazpi. O tasaro, sinama sa nakanaapektaran. Kung magbaha, di negosyo. Iyo si sian mapasiring dyan sa negosyo ninda kung baha. Iyo, o magayon yan na pigigibo dyan sa siyudad kan Legazpi ngunya na preparasyon sa mga pag-uuran sa mga masunod tabing mga bulan. Serbisyo asin reparo. Sige, alas 7:42 tabi, Ma'am Gigi Calyo. Ang satuyang Philippine Standard Time, kumusta sa mga tagalabnig? Yo, maswerte so sitintang barangay. Diyan tabi sa siyudad kan Legazpi. Yo. Okay. Sige, di makireparo naman sa natabi. So satuyang mga barangay, baka pagabot naman kipanahon magbarasula naman. Yo. Sige. Sa Bakakay, iguana naman, bago na naman ang COP nindo dyan. Dyan sa Bakakay mga tugang, may bago na naman na COP. Si Police Major Nino Akiatan. May bago na naman na COP, pero bisis na nagbago dyan ang Chief of Police dyan sa Bakakay. Gari kang pagtukaw kang bagong alkalde dyan, nagkapira ng palit. Ki pamayo kang Chief of Police, tabi Madam Maylin. Ang digdi sa First District, Kang Albay, ang dailang nahiro sa Tiwi, Malinaw, tapos sa Tabako. O sumalilipot, Bakakay, Santo Domingo, halos nagkabarago na dyan sa COP. O sa Santo Domingo, si Police Major Bino. O dyan naman sa Bakakay, bago na, si Police Major Akiatan. Akiatan. Tapos sa malilipot, gari si Police Captain Torre. Bago naman ang COP. O so, Santo Domingo, Bakakay, malilipot, barago na sa COP. Ayo. Pag-abot sa Tabako, mantinido si Colonel Cirillo. O dyan sa Malinaw, dahil manahiro, tapos sa Tiwi. O yan ang dahil nahiro. Malinaw, Tabako, Tiwi. O pero duman sa malilipot, Bakakay, Santo Domingo, barago na tabi papadong ang mga COP. O sa Bakakay, kundi ako nasasala, gari pampira na yan na bagong COP. Pag bago kang alkalde, sa bagay, bago ang alkalde dyan na di. Sa Bakakay, bago ng alkalde, sa Santo Domingo, bago naman ang alkalde. Sa malilipot, iyo manggiraray, si Mayor Sinon. Iyo, parehas manggiraray. Sa Malinaw, tapos sa Tiwi, dahil man na problema. Ibig sabihin, pag dahil nahihiro ang mga chief of police, mga maray ang performance. Paarog ka sa Tabako. Sa Tabako baga. Bago naman sa alkalde, si Mayor Reyna. Pero dahil nahiro so, chief of police. Pag dahil nga pigiro ang chief of police, maray ang performance. Maray ang performance o kaya nagkakauyon kang chief executive. Tayo na bagang niya ng kalakal. Pag dahil ka gusto kang chief of police, pag dahil ka uyon kang chief executive, pag dahil ka uyon kang mga politiko, pag dahil ka uyon kang alkalde, ma-request si alkalde duman sa provincial director o kaya kay regional director mo piligdi. Dahil ko gusto. Dahil ko nga gusto. Dahil ko uyon. Dahil ko uyon ining COP ini. Palitan mo ini. Suarog ka yan. Pero kung iyo man ginara, ay uyon niya, uyon. Uyon ko nga ang gibo ka ini. Maray man nga ini, maray ang performance, nagsusunod sa kuya. Dahil nga yan naapiktaran sa mga ano ko.
Sige, di pagirwa. Okay ngayon eh. Pero kung mamalisyan ta na nagbago na naman, ay, dahil ko yun din eh. Di ba? So mga chief executive, mga politiko ta dyan sa lokal, pag dahil ka uyon, dahil uyon ang sarong chief of police, api papalitan. Palitan mo, tadakol dyan. Yo, palitan mo. Ang iba nga ni, bako man mga taga-digdina, tadakol na mga opisyal dyan na ka-standby na gusto man maging COP. So, kaya, kung bako ka masinunod-sunod sa mga politiko, sa alkalde, pag ika-COP, ay, dali ka. Baka sarong simana ka sana dyan. Sarong simana kapalitan ka na, taday ka man nagsusunod sa ko. Day ko yun nga ugali mo. Garido man sa Senado, sarong simana pa sana si Senate President Tito Soto, may ugong na naman na magkakigwakikudita. Diyan sa Senado, gari nag-uugong na naman na palitan sa Senate President. O kang nakaaging Lunes pa sa nabaga nag-take over bilang Senate President si Tito Soto. Pero ngunyan may mga ugong-ugong na naman. Napalitan. So Senate President, tadahi uyon kang mayoriya. O bata so minoriya, apat sa nang kaipuhan mi ngaya na magbalingbing tuloy. May apat sa na ngaya kaming senador na makuha duman sa mayoriya. Kaya mi nang magpalit nin bagong Senate President. Pagday mi ngaya uyon, arbaga kayan. Pagday uyon, majority, dahil ko na uyon ngaya ning Senate President, palitan ta. Di arog ka na nangyayari. May ugong-ugong ngunyan mga tugang dyan sa Senado na posibleng patalsikon palitan ining Senate President na si Tito Soto. Sarong simana pa sana ang ipapalit na mga tugang si Senador Alan Cayetano, nasa minority ni. So ang minority siyam da sinda. Siyam da sinda. Pag may makuha sindang apat, o di makakuha ka sa nakikinse na apod Kenny o 13 na mga senador, o di pwede nang baguhan naman so Senate President. Yan, pag day ka nagustuhan kan sa imong kapwa senador, o tatanggalong ka. Pero iba ang kaso kan mga COP. Bako so mga kapwa nila COP ang tatanggal sa inda kudi so mga opisyal. Lalo na so chief executive, ang alkalde. Pag day gusto kang alkalde, ang sa imong performance dyan, ma-request yan. Palitan mo ngayon eh. Pigdadarakop ngayon kayo ni sa kuya digdig mga pinagkakakitaan. Ikaw ang araw kaya. May naramduman nga na ako kay to na sarong simana day nagsaron simana tabi sa posisyon bilang OICCOP pinahali kan mga politiko nata pigpaparadakop ngayon sa patupada. Hiling mo na ya. Tigparadakop da ni si office sa mga tupada. Nadagit sa mga opisyal. Dahil mo ngayon pagdakopon iyang irak man kang COP na grabe so kulog kibot kay itong pinahali na COP ta. Ako ngayon nagtrabaho man sana. Kundi sala pala niya sa trabaho ko. Siyogon mo yan na hindi narakop sa tupada. Otro simana dahil na wala na. Otro simana wala na. Pinalitan. Pinalitan ka sir. Tinarakop ko ngayon paano sa tupada duma. May nali guys. Iyan ang dipisil sa mga kapulisan tangon niya na di lalo na sa mga chief of police pag dahil ka nagsunod sa mga opisyal dyan sa imong lugar ay delikado ka.
matatanggal ka. Pigpapakiaraman mo so. Gusto umiligdi. Nagibo man sa nakuta na sa pulis baga king sayang trabaho. Ta illegal. Pag illegal, dakupon. O kudi, iyo lugod so naging mitya, kan sayang pagkatanggal, pagka COP ta, dinarakop niya sa mga illegal. Dinarakop mo nga sa mga illegal, tanggal ka. Hirak man. Kaya sabi ko, dipisil man na di. Iba nangon yan. Dapat pag mag-COP ka, dapat masinunod-sunod ka sa mga politiko dyan sa ereyang iyan. Takunday ka magsunod-sunod, ay madali ang buhay mo dyan. Pwede nga sa mga COP na day nahali niya on permi. No? Ibig sabihin, mga tugang, nagkaka-oroyon sinda, nagkakasurundo sinda kan mga opisyal dyan sa lugar na yan, kaya day siya natatanggal. Minsan nga may mga overstaying na dyan ng mga COP. Sobra na sa taon kung dapat, may mga taon din yan na dapat maging COP ka sana dyan. Pero maray so performance mo, maray so pag-urulay-ulay nindo, maray so relasyon nindo kan mga opisyal dyan, habo ka ng tanggalon, okay na ngayon Yo, okay na ngayon bako ngayon kulog kipayaw. Masinunod-sunod ngayon sa muya. Kaya mahiling mo man sana sa kada munisipyo, kung si Saiso masinunod-sunod na mga opisyal kang PNP, dahil nakatatanggal yan. Pero kung ngaya suwail ka sa mga opisyalis dyan sa lokal, sigurado, dahil ka nga niabutan kisaron si Mana, tanggal ka dyan. Palitan ka dyan bilang COP. Kung nga tangya natanggal ka, parang nga dinakop ko duman so bukis, dinakop ko so waiting duman, dinakop ko nga so mga nagturupada duman, tinanggal baga nga ako. Iyo, natasan ito sa ginibo ko, sabi niya, tama bagay ito, tamang illegal ito, natadong yata tinanggal ako. Yo, so good luck na sa natabi sa mga bagong COP. Sana magkaoroyon ka mo kan mga opisyal. Tayo ng mga amo nindo dyan. Dako man so, nga provincial director nindo, kaya regional director. Ang pinakaamo, kung halimbawa, yaong ka dyan sa sarong munisipyo, ang pinakaamo mo dyan, si mayor. Tapos sa mga opisyal. Iyo, tapag day kauyon kan mga opisyal dyan, sa lugar na yan, sigurado, palalakaw-lakawon ka dyan, tatanggalong ka, tayong ipapalit nila. So, nagsusunod sa inda. Serbisyo asin reparo. Congratulations man sa LGU Malilipot. Ang LGU Malilipot mga tugang, nakaresibi manin na pera ini 2.8 million. Nakaresibi nin cheque na nagkakantidad din 2.8 million halipo sa Department of Labor and Employment Integrated Livelihood Program. So parehas ini kang Malinaw sa Malinaw 5.6 million. Halipo yan sa Department of Labor and Employment Integrated Livelihood Program o kaya ining pigapod na DOLE ILP. So congratulations man iyo. Sa mga taga Malilipot, and ang Malinaw igwamang kay ni nasa 5.6 million. Mas dakula so sa Malinaw ang nakuha kaysa Malilipot. Iyo. So congratulations man ini sa mga para duman ini sa mga integrated livelihood program dyan sa nasabit ng banwaan dyan sa Malilipot. Yan man ang nakuha ninda duman sa Department of Labor and Employment po. Sige! Serbisyo asin reparo. Congratulations sa LGU Malilipot and LGU Malinaw. Sarumbang sa higdaan, nakadangot ako, hinuninin sa rumdamdam. Oy, good luck pala naman sa mga nag-take ng bar exam.
kadurugan. So pag nakapasar sinda, magigising ng atitiway. Imong boses Ang release databi kang result kang bar exam sa higda natapos ini kang nakaaging aldawadi. naka Ang release tabi sa January 13, 2026. sa rungdam Ayos pagka New Year. sa lupa Pag nakapasar ka, may magayon na bareta. Kung pasado ka na sa bar, magiging atitiway ka na. January 13, ang release kang bar exam. iyo January 13, 2026. dagus Tapos sa February 3, 2026, outtaking. nubla Outtaking ka sa mga nakapasar sa bar. Iyo, mga atitiway. alangkala Sige, good luck. Mga nag-exam, pagiling kas nag-take ning bar, sa madugo-dugo ang exam dyan Kaya sa mga nakakapasar talagang nalilito Mas Maria ang pagmati. Yo. Good luck na sana sa January 13. Magayon na bareta kung nakapasar ka, magayon na bareta. Magayon na bareta yan sa pagpuon kang taon 2026. Yo. So, sige. Alas 8 na mga tugang. So, digdita naman po muna para mentras na tatapuso na sa tuyang programa ngunyan tabing aldaw kita nin Martes. Pet sa 16 po kan September taon 2025. usa ko bangon si sa Sa pangaran ni GM Maestro nila doon ni SM Sir Tony. Sa pangaran man ni Madam Maylin kang MBY Dormitory. nangala City Vice Mayor Atiglenda Ong Bongao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang malinaw. Sa Capos Bilo Lotto Outlet, salamat. Param na po muna sa indong lingkod. si sa kuya Ako tabi si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutan na tabi ni. At yan, antabay po kamo sa programa. ako So tama sana 10 to 11. Daman po sa 107.7 radyo natin Tabaco. Adios amigos. Domo arigato, arigat po kita. Bye-bye. Sa aga naman. Simong lawo nalilito maliwanag Serbisyo asin reparo. nalilito maliwanag Simong lawo This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.